Ngayon po magluluto ako ng nilagang karning kalabaw. Ang mga ingredients po natin, yung ating 1 kilong karning kalabaw, buto-buto po siya. Salt and pepper to taste. 2 onion, carrots, tanglad, celery, ginger, onion, 2 peraso, at yung ating gulay na beans at pichay. Ang una po natin gagawin, hugasan natin yung ating karning kalabaw. Lalamasin natin siya sa asin. Saka natin huhugasan sa tubig para mas mabilis matanggal yung dumi. Ngayon, ang una natin gagawin, pakukuluan natin yung ating karning kalabaw sa 1.5 liter na tubig hanggang sa lumambot po siya. Pag malambot na po, saka natin ilalagay yung ating mga ingredients. Kasi sabi nila mas matagal lumambot pag may kasamang ingredients. Magsisimula na po tayong magluto. Ayan po, sa isang kaldero nilagay natin yung ating karning kalabaw. Lalagyan po natin siya ng tubig. Saka po asin. Ngayon, pakukuluan na natin siya. Ayan po, napakuluan na natin. Napalambot na rin. Ngayon po, ilalagay natin yung ating mga ingredients. Po, after po ng 1 hour, malambot na po siya. Ngayon, ilalagay natin yung ating mga ingredients. Ayan po, pakukuloyin lang ulit natin hanggang sa lumasa yung ating mga ingredients. Lalagyan na natin yung ating paminta. Ayan, after natin matimplahan, sakto na rin yung lasa ayon sa ating panglasa. Lalagay na natin yung ating vegetable o gulay. Ayan po, after ma-half cook yung ating mga gulay, lilipat na natin siya sa serving bowl. Ready to serve na po ang ating nilagang karning kalabaw o carabeef. Maraming salamat po.